Guys, andito tayo sa Batbat, Ginobatan, Albay. Punta kami kay Mura. Kasi yung ipinangako namin na babuyan kay Mura. At syempre dito sa Barangay Batbat, yung hikahilingan ni Kapitan Orlina na magkaroon sila ng tulay. Kasi yung tulay dito, it's been a years, sirang-sira na. So, for security ng mga residente of course, kaya ang Ako Bicol ay naandito para tingnan at ipaayos na din. Are you here with me? Ayan! Siya yung gagawa ng mga proyekto. Tama? Technical po. Siya pala yung titingin, hindi yung gagawa. So, siya yung sa technical. Si Sir Rico. Rico! Ang poging-poging Sir Rico. Siya yung sa technical na team na gagawa. Ay titingin kung ano yung pwede at kung paano sisimulan itong project na ipinangako ng Ako Bicol para sa Barangay Batbat and of course para kay Mura, 'di ba? Alright, see you later guys. Bye. Kami ng habal-habal, papunta kami sa bahay ni Mura. Bye Kap. Si Kirby. Ayan. Kami kay Mura. Malayo pa kuya. Malayo pa, ilang pang kilometro? 1 kilometro papunta Kinamura galing dito sa barangay hall ng Barangay Batbat. Tuloy, tuloy. Dito. Ay dito. Magulat si mo. Si Marole ay pa dito sa kun mo. Balik mo yan diyan. Oo. Hindi mamaya na lang mag-drone pagbalik. Oh my God. Oh my God! Makatakot pala hindi. Oh! My God! May mga butas. Ang inyong ang inyong bridge. Ito ba yung papagawa ng hinihingi ni Cap sa Ako Bicol? Ito? Oh my God! Kakatakot, my goodness! Woo! My God! Grabe na pala talaga. Ano na siya? Takla na. My God! At butas-butas na. Oh my goodness gracious! My God! Hindi mo sinunda. Ayan! Nakalampas na tayo, Teddy! Hey! A few moments later. One eternity later. Tutuloy muli. Connecting flight. Bye guys! Woo! Ayan. Lipat kami ng motor. Kasi hindi kaya doon ang dalawa. Kasi pataas to. Pataas. Ayan. Ano lang ba na? Mga 600 meters.
hindi kaya doon sakay. Pantay, manifesting wala. Magabat. Iko, katapat kaya. Kaya na dyan, madam. Ha? Kaya na dyan, motor. Rough road? Pura, pero di diretso kay Mura. So, dahil naman pwede ang motor. Di sa guide, madam. Dahil na. Sumalakaw na talaga kami. Madipisi lang kita. So, di na halaton sa iba. Umpo. Babalikan mo sinda. Ah, sige, walat na ako, kuya. Sige, kuya, ingat ka. So, yun guys. Babalik si kuya doon para sunduin yung iba kong kasamahan. Kasi kanina, ayan, kanina, hindi kaya dito yung, hindi daw kaya sa isang motor na dalawa. O, ayan, andyan na sila. Ayan na sila. Grabe bagay itong lalakawon pataas. Kaya pala ka nag-uli sila. Ayan guys, naglalakad kami. Ayan. Kasi hindi na makakapasok yung sasakyan, even the motor. Hindi kaya. Kasi, tingnan nyo yan guys. Oh. Maputik. Buti na lang hindi umulan. Mga 600 meters. Meters ba? Tama. Ilan? Ilan ba? 6,000 inches daw. Jody. Teddy. Problema ko wala pa dyan si Mura. Sana naman nagaparduman si Mura. Baka daw wala si Mura sa kanyang bahay. Kasi si Mura, kahit ganun kaliit, ang hakbang niya pang higante. Mainit. Ito ang aming nilalakaran. Papunta yan kinamura. Sige. Mauna ka, Teddy. Ano si Teddy? Guys. Can I open my umbrella? Ted? Ito ay ginagawa namin para sa iyo, Mura. Kasi, mahal ka ng Ako Bicol. Okay? Mahal ka ng Tabang Ora mismo. Mahal ka ng Action Co Center. Kaya eto, Mura. Kahit ano pa man ang mangyari, Mura. Itutuloy namin to para sa iyo. There's a pig. Look at the putik. Okay. Malayo talaga ang aming nilakad. Ilang meters pa, Kap? Mga 150 pa. 150, kalahati pa lang ng kaninang 300. Pero gagawin namin to para sa iyo, Mura. Kaya ikaw, Mura, hintayin mo kami sa iyong bahay, makikita mo sa akin. Joke lang. Ay, papunta na tayo, guys. Ayan, guys, kasama ko si Kap. Hello, Kap. Hello. Si Kap Orlina, ang kapitan dito sa Barangay Batbat. Kumusta, Kap? Ito medyo inihingal na. Oo. Pero malapit na. Malapit na, Kap. Opo, malapit Makikita na natin yung bahay ni Mura. Makikita na po. Okay, sige, Kap. Anong gagawin natin dito pala, Kap? Para alam ng ating mga tagapakinig, tagapanood. Yung ano po, yung ibibigay niyo po ng ano, yung Ako Bicol sa
negosyo, pangkabuhayan kay Mura. Okay. At yung At yung itong kalsada, ma'am. oo, Ayan. yung tulay. Yung tulay pa po yung hanging bridge. Okay. So Okay. ano masasabi mo, Kap, sa Ako Bicol? Oh, sigurado po, ma'am. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Talaga naman, action po talaga ang Ako Bicol. Alright, sige guys. Mamaya tuloy-tuloy na natin itong ating paglalakad at sabi ni Kap, 150 meters pa. Sige lang, tuloy natin ang laban. Para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya at pagkabuhay ni Mura. Malayo pa talaga. Mainit. Pero ayos lang. Sabi nga ni Baga ni Congressman Saldico, para makatulong tayo sa ating mga kababayan. Kaya sige lang, go! Hingal na ako guys. Sige, mamaya tuloy lang natin tong ating paglalakad. Malapit na daw yung bahay ni Mura. Medyo nakikita ko na ata. Eto na ba, Kap? Hindi pa. Ay, hindi pa. Hindi pa pala. Malayo pa. Sige. Siguro mga 100 meters na lang. Pwede. Oh, pwede. Bakit mo natin mo dyan, ma'am, sa ano dyan mo, may bundok dyan. Bakit natin yun, makikita na natin yung bahay. Aakyat pa tayo ng bundok. Hindi naman kataasan. Hindi naman kataasan. Basta bundok yon. Sige. Sige. Tuloy lang tayo. Pag may nakikita daw tayong bundok, pagbaba nun, Kap, yun na yun. Yun na po yun. Okay. Lima ka muna ano sa ano nyo. Ayan. Oh. Putik guys. Ang aking nilalakaran. Oh. There's a pig. There's a pig. Nasa bundok na tayo. Ito yun ang sinasabi ni Kap na bundok. Ayan. Pagbaba. Doon. Yun ang bahay ni Mura. Sige. Malapit na tayo guys. Ayan. Pababa na tayo ng bundok. Pero damuhan pa rin. Oops. Ligaw na, ma'am. Ha? Ligaw na. Ligaw na to? Bakit si Mura? Boundary rin naman. Boundary ng ginubatan at ligaw. Okay. Pero ang daan niya talaga papunta doon. Pwede rin dyan mga puntang ligaw. Lusot yan, ma'am, sa ito mo? Polba. Paulba. Ligaw. So, eto na yung papunta kina Mura. After a long travel sa Mabato. Maputik! Maputik pa rin! I have something. Ito na yung bahay ni Mura. Ayan. Ito na. Hello, Tay. Good morning po. Andyan po si Mura. Kahapon pa umalis dito. Pero babalik po ngayon. Pabalik na yun. Okay, babalik ngayon si Mura. Anong pangalan mo, Tay? Juanito, Juanito Padua. Padua. Ikaw po yung tatay ni Mura. Oo. Okay, kaya pala, gwapo si Mura. Nagmana sa'yo. Ano, Tay? Akala ko, hindi ako maganda. Ganda Hindi ka pala. talaga tayo maganda, guwapo. Gwapo. Andito tayong mga taga
Ako Bicol. Hmm. Ako Bicol, Action Co Center. Siyempre kasama namin si Kapitan. Tay. Makain na ako eh. Kasi tayo yung pinangako namin kay Mura na livelihood. Andito po yung technical namin para tingnan kung saan po pwedeng ilagay yung pagpapatayo ng babuyan. Ha, Tay? Masaya ka, Tay? Masaya ka Oo. na yung pangarap ni Mura na magkaroon kayo ng babuyan? Saan ba ang tar- O saan pwedeng ilaag sa Origan? Saan mo ipapalaag sa Origan? Andoon. Sa likod? Tao nandoon. Sa likod? Likod. Ika ang mataman, kanureg. Mga 30 minutes ko na. 1 hour later. 2 hours later. Oh, Mura, saan ka ali? Layasunon ka. Ah, may ano? Dali na, nagdigdi kami, itataumin na sa imuso pangarap mong, babuyan. Pero may sala ka sa ko. Iguanong arin. May sala ka sa ko. Ano naman sala sa imo? May sala ka sa ko. Batian ako. Hello. Hello, Ma Salvador. Ma Salvador. Ang Ma Salvador ng Dalagang Magayon. Kuyaw-yaw. Nagano ka sa kuyaw-yaw? Inimbay ko din ako sa sa ano ba? Pista? Di yung Anniversary ni Madires. sari. Oh. Oh, Tapos babalik ako doon sa sa pista. marabasunong ka talaga. Inimbay ako ng kapitan doon. Dakulong kang barkadang kapitan. Ang budget. Bigyan ka ng budget. Oo. At bakit wala ka ng budget? Wala na, ubos na. Grabe man. Kasi baka pinanaw mo sa chicks mo. Wala akong gahanap nga eh. Isoy. Sige na. Sige na. O, pangapuda na hanap ng chicks, oh. Hello, sa mga available dyan. Sige na, maging available lang kayo. Akala ko ba naghahanap ka ng chicks? Ano lang, tingnan ko lang sila. Mapili ka? Friend lang. Forget it. Nandito kami ngayon kasi yung pangarap mo na babuyan, andito kasama namin yung technical. Ayan, oh. Oh, siya yung, alika nga kuya, pasok. Pasok. Oh, siya yung gagawa ng plano. Oh. Dito ka kuya, dito ka kuya. Diyan ka. Oh. Oh, yan. Siya yung gagawa or titingin ng ng babuyan. Kung ilang ang budget, kung ilang square meters. Ano pa yun, kuya? Ano yung plano mo yung check natin po, ma'am, tapos noon papa-estimate natin. Malaman natin kung magkano lahat. para malaman kung magkano lahat. O anong masasabi mo, Mura? Ay, naku, thank you so much. Diba? Sabi ko sa'yo, babalikan ako Bicol dito. Ayan. Kaya lang ikaw, marabason ka. Kaya, saan mo plano dyan ilagay yung babuyan? Alam, kasi itong namin, di sa amin actually ito eh. Pero saan mo dito ilalagay? Sa likod, sa harap, sa gilid? Sa taas, kapatid ko. Sa taas. Medyo malawak yun. Di pupunta tayo sa taas. Sa taas banda. May kapatid ko. Sige. Kasi walang espasyo na Nagano sa lawi. Kumusta ka? Ito, medyo okay na. So, naubos mo ba yung gamot na binigay sa'yo ng Ako Bicol? Ubus na, mas panibago naman siya. So, kumusta yung follow-up check-up mo with Dr. Gata? Ay pa rin, yung sabi nga dun sa check-up ko, yung kailangan pa daw i-continue yung paggamit ko. So, yun nga, sa Monday, pinababalik nga ako ulit. So, pinababalik ka. Sasamahan ka ng Ako Bicol. Okay lang po, salamat. Ayan. So,
Ngayon na na-continue mo na yung gamot mo, kumusta ang pakiramdam mo? Medyo okay na. At kasi yung paglalakad ko minsan medyo hindi na mahirap mag-ano. Tapos binigyan din ako gamot sa yung sa paa. Vitamin sa buto. Kaya pala, marabason ka na. Kaya nagrarabas na konti-konti. Ayan. Salamat talaga dahil binigyan ako ng gamot. Ano. Kung maalala mo, Mura, may sinabi ka sa amin na pangarap mo, magkaroon ng, ano yun? Yung negosyo, gano'n. Ayun nga, sabi ko, yung alam ko lang na pasokin ng negosyo siguro, yung babuyan siguro. Pero wala pa naman akong experience sa mga gano'n. So, yun lang siguro yung alam kong mapapasok na negosyo. Kasi dito, ano ka ng grocery dito, wala naman akong mapagtayuan ng grocery. Halos may tinda na rin doon sa taas. Baka maubos mo kakakain mo. Baka maubos ko lang din. Walang bibili sa akin. Kasi maraming tindahan dyan sa taas. So, O babuyan. tangin pa. Babuyan ang gusto mo. Aron sana, may gusto ko sana akong ano, yung grocery sa, hindi dito, dun sana sa bayan. So dito, yung babuyan. Oo, O, nandito kami para tingnan kung saan mo gustong ilagay. yung babuyan. Yung babuyan. Ay, yung banda doon sa kapatid ko sa taas, Ah. medyo malawak din sa baba niya, yung espasyo. So, inaasahan mo ba na babalikan ka ng ako dito? Oo naman. Oo naman po. Bakit? Ano yung paniniwala mo? Kasi alam ko naman po yung totoo naman po yung sinasabi po nila. Kaya sabi ko, sana po, totoo nga eh. Totoo naman talaga siya. So, nandito kami. Ano yung pakiramdam mo na nandito yung ako Bicol? Masaya po ako dahil ano po, nakarating po kayo dito ulit. Ay, andun lang tayo nakikita, di ba? Sa ano, sa hospital. So, ngayon, kami na mismo pumunta dito sa bahay mo malayo. Malayo, di ba? Ayan, kasi pinapakita namin sa'yo kung ano yung pinangako ay totoo pa rin mga kabukon. Pero may nasabi ka kay Virgiline. Ayun yun sa ano, pasensya na po na nasabi ko po yung kasi siguro po sa kalagayan ko po kasi yung siyempre po siya po yung gamot ko. So, magpapatsikap na po ako ng Monday time na yon. So, Tama po si Mura. Ayan si Mura ho. Kasi tinitingnan na namin yung mapaglalagyan ng babuyan niya dito. Ayan. Anong feeling Mura? masaya. Ayan. Kasi yung una, tinouch namin yung kalusugan ni Mura and this time yung pangkabuhayan. Thank you. Ayan. So dito namin ilalagay yung babuyan na hiling-hiling ni Mura. Diyan. Ayan, dito. Dito. So mga 10 kulungan po ng baboy ang ilalagay dito. Galing kami doon sa lupa kung saan ilalagay ni Mura yung kanyang babuyan. Sa likod ko, Mura! Bang! Anong oras tayo makakarating sa baba? Kasi ikaw ang nasa unahan. Alas 12 ng gabi. Oh my God! Mabagal maglakad kasi si Mura. Ayan. So, dapat ang tugtog natin ngayon, perdon. Oh. Ayan. Ito po yung bagong yaya ni Mura. Ayan. Bagong hired. Bagong hired. Siya yung, ano man baktot sa Tagalog? Tagapasan. Tagapasan. Pasanin ka ni Ko ang daig. Mura. Oh, smile! Si Darna. Pababa po kami doon sa kanilang bahay ulit. Tayo dito. Ayan. Yan. Ayan, oh, smile. Pwede mo ko tigbakbot. Oh, stop in the name of love. Kuya, wade mo ko tigbakbot. Minit. Maswerte ka, Warren. Isang Mura ang iyong pasanin. Kuya, wa. Pagala ko. Sa
Pakupon ko yun sa bag. Tayo na. Tayo eh. Konti lang. Dali. Dali na. Ladies and gentlemen, Alan Padua alias Mura. Alis na kami ha. Babalik na kami sa Legazpi. So, magkikita pa tayo sa Lunes. Okay? Pangako mo na magiging mabait ka. Pangako. Hindi ka na magiging Pasaway. pasaway. Sige. Ma-birthday na ako, Mura. Ma-birthday na ako. Birthday kailan? October 10. Happy birthday. Seryosohin mo naman. Advance happy birthday for you. Sino ako? Alan, Mura. Advance happy birthday sa'yo. Salvador ng ano, ako Bicol. Ang daragang magayon. Talaga? Jesus, kumako ka sa na-cute. Tinda ka dyan. Tinudusta ka na. Sige na. Babalik kami ha. Okay. Bye-bye na. Flying kiss pa. Bye-bye. Baweng-bawe si Mura. Ayan. Alis na kami. Bye-bye, Mura. Bye-bye. Bye-bye. Aalis na kami. Bye-bye. Thank you, ma'am. Opo, bye-bye po. Ang aming pag-alis. Magtanim ay di biro. Kuya, magtanim ay di biro. Mahirap talaga. Maghapon kang Sige kuya, bye-bye. Nagbisita lang kami kay Mura. Taran! Galing na kami sa bahay ni Mura. Ayan. Pabalik na kami sa sentro ng Ginubatan. Pero dadaan muna kami sa Barangay Hall. Hi guys, this is Biclanang Maharut. Thank you for watching and see you in my next video. Bye!